Today, katapos ang nagdaang bagyo, magbabike kami papuntang dagat. Nga pala, kakatapos lang ng bagyong Egay sa mga oras na to. So, yeah. Late na ako nag-edit at nag-upload. Thrill yan eh. But anyway, naantay ko lang po yung mga kasama kong nagbibihis pa. Bubagal ninyo. Well, shutdown. Ni? Ano mo? Nakaloko. Kasama ko na sila and yeah, let's go! Tensa! Lagi baka. So, dadaanan muna namin yung isang kasama namin dun sa May San Vicente. Taga Sante ni Jeric. Kakatapos lang ng ulan at baha, so expect a muddy ride. B! Shotin! Di po to trail. Sadyang ginagawa lang na daanan. Fish! May river dito eh. Sa gitna ang daan. Daan mo na si Jerry. Jerry! Ang tagal may kami natin. So akala ko nag-solo ride na siya. Yun pala may dinaanan lang saglit. Bilis Je! Ano napunta na pa na? Ay, ito na. Tayo na sir! Tayo na! Cross country lang. Dantonek, legit. Kasama pala niya si Sir Louie. Dati din namin nakakasama nagbabike. Nasa loob ng sasakyan daw niya yung bike niya. Kaso sayang lang wala siyang dalang gears para makasama sana siya sa amin. But anyway, hindi pa pala naayos yung bike ni Jeric. Kaya ayusin ko muna para makabihis na siya in the meantime. Ano yung mga lihan? Kadenam. Ododi. Nilinisan lang naman niya itong bike niya, kaya easy fix lang yan. Kabit lang ng gulong, tug ng true axle, tapos hihigpitan. Chain it, fix it, narrow wide, lube it, and you're done. Nga pala, may kasama din kaming K-pop na magbabike. Tuloy tayo dati. Lagan ito mo yung talagan pa yung bike. Try mo. Talagan mo yung. Di, katangin da ka nun. Katangin da ka nun. Tingin kami kaya. Okay, all set and let's go! Let's go! Tumigil kami saglit para ilagay yung phone at wallet ni Jack dito sa waist bag ko. Ba't kasi naalis yan eh? Pag naandagarod. Dating dinadaanan. Di ko, San Vicente. Dito? Ang makatril ni Papa, awanti ko ano. Awanti ang ag-play. Okay, let's go. Habol tayo. Kaya pumayong. Right. Mapapansin sa mga dinadaanan namin yung lala ng putik at baha na dulot ni Bagyong Egay. Some places are still flooded dahil wala nang malabasan ang tubig. It's been like 3 weeks since nanalasa si Egay pero some places are still on the process of recovering. Ganun po kalala ang tama ni Egay dito sa North Luzon. But anyway, alalay lang kami sa pagpadyak dahil medyo malagkit ang daanan. Well, I guess this is still a great view after all that disaster. Green leaves na mga tanim nilang palay and clear water for the fish to thrive in.
Go dyan, go. Gago na doon! Uy! Guys, may libre pa nga ang swimming pool kaso parang ayaw mag-swimming ng mga kasama ko. Pero abo. May nakita nga din kaming namimingwit ng isda at meron na silang huling tilapia na sinlaki ng aking mga kamay or even bigger than that. I'm not really sure. At may libreng swimming pool ulit. Mas malalim nga lang, mga 7 feet 3 inches. Sheesh! Walang pa yung motor na. Motor ng 40 lang din. Ayan. Kahit anong mangyari, walang tutukod. Daron moon. Fish. Para nakadalim man sa isa pa. Binatanag. Basa. Magnata dyan karayan tol. Pikar-pikaran lang kan. Makadaan. So ganun. Danggo. So down. We could only imagine kung gaano kalalim ang baha noong kasagsagan ng bagyong Egay sa location na to. Nasayang din ang ibang mga pananim na palay dahil nalunod na ang mga ito dahil sa walang tigil na ulan. But anyway, medyo malapit na kami sa dagat kaya padyak lang ng padyak. Dadaan pa sana kami dun sa may ilog kaso baka di din naman kami makatawid dahil sa lakas ng tubig. Kaya dito na lang kami sa isang daan dadaan. What? At nakarating na kami dito sa Santa Catalina Beach at mapapansin ang dami ng mga inanod na mga sanga at kahoy sa may pampang ng dagat. So yun, ano gagawin namin dito sa dagat? Wala, nagpahinga lang kami saglit. Si Dave may inaayos, si Adrian natutulog, aray ko nag-shoutout. Si Django tulog pa rin. Ay, gising na pala. Appreciated the view of the sea that screams hope for all the victims of this calamity. Si Jack nag-selfie. Tas ako din nag-story sa IG. Tas si Dave may pinaplano sa bike ni Jack.
Nga pala, nakakita din kami ng Shokoy na kaputi. Nag-finger hearts pa nga eh. Siguro inanod de joke lang dyan. Ken ko, ano yun? Rodon to. Nakita din namin tong mga magtutropang ginawang siso yung inanod na kahoy. Wag! Whee! Nagkato. See? We all just have to see the positive side of every situation. Of course, mahihirapan tayo. But it's the challenges that makes us stronger than we are yesterday. So, yun lang. Uwi na kami dahil nagbabadya na naman ang ulan. Hoping hindi na masyadong malakas. So, yeah. I thank you all for watching this video. Please like and share this video to your friends. Pindutin mo ang subscribe button kung hindi pa subscribe. And yeah, this has been your boy Darren. Ride safe and stay safe, y'all. See ya!